Hello, good day mga ka-sounds. Since linggo naman ngayon ay magsa-sound check tayo ng ating mini or pambahay sound system. Okay mga ka-sounds, yan lang po ang gamit nating speaker. Isang subscoop na 400 watts loaded by Crown and dalawang mid-high 200 watts, tig 200 watts lang po yan mga ka-sounds, loaded by Crown also. Okay mga ka-sounds, eto na at sisimula na po tayo mag sound check. Okay, gamit ang virtual DJ. Shout out Team Bulldozer. This is DJ K Rotación Remix. Shout out po kay DJ King Rotasio. Yan lang po ang ating gamit. Powered by X-Line. Isang mixer. I-mix. This is DJ K Rotación Remix. Ito lang po ang ating processor, isang exciter at isang equalizer. Tamang-tama lang po para sa pambahay, pwede din pang simbahan, at yung ginagamit nating pang mid-high ay Joson Mars Max 300 watts RMS, and itong Roto integrated amplifier. Ito naman yung pansag natin. Okay, dito naman tayo sa ating speakers. D12 lang po na sub yan. X-Line. Yan lang po mga sound. Pwede na rin. May isa din po tayong trompa pero hindi po yan nakakabit. Ginagamit ko lang po yan pag may events ako. Ayan po siya. This is MRM Electronics. Chill lang po muna tayo mga ka-sounds habang Sunday naman. Pwede na rin pang events. Ayaw nga pala, may monitor din tayo dun sa taas. Dalawang 200 watts na pang component na Pioneer speakers. Dalawang dual 200 watts loaded by Pioneer. Mga ka-sound,
hanggang dito na lang po muna ang ating video. Please like, share, and subscribe na lang po for more updates. And click the notification bell. Powered by X-Ride. Thanks for watching this video. See you for more videos. Bye-bye.